Hoy Pilipinas, magandang araw po sa inyo. Ako po si Kakofi at uh, narito na ang mga latest na mga balita patungkol po sa usaping political dito sa Pilipinas. Nabasa nyo na po ba yan, Kakofi? Joke lang daw. Naku, naglilinis na itong si Bato de la Rosa. Eh, papano? Nadulas si Digong eh. Diyan sa pagdinig ng Senado na. Di ba lang kung nadulas o sinadya? Nanlaglag si Digong. Si Bato daw ay miyembro ng Davao Death Squad. Eh, kontrobersyal yung Davao Death Squad na yan eh maraming mga kaso ina-attribute niya sa Davao Death Squad. Kaya sabi ni Bato, kahit na under oath ha, nanumpa si Digong sa mga sasabihin niya, ibig sabihin, pinaninindigan niya at totoo base sa kanyang paniniwala yung kanyang mga sinasabi. Kasi under oath yan. At pwedeng magamit yan laban sa kanya. Sabi ni Bato, bagamat under oath yan, joke lang daw yan. Itong mahirap dito kay Bato. Kapag si Digong may mga ganyang statement na medyo mapapahamak sila, ang cambio nila, sasabihin nila, joke lang yan. Ano yun? Ano na yung totoo? Ano na yung hindi? Hindi mo na ma-identify kung ano yung joke. Kasi bukan totoo eh. Tapos sasabihin, joke. Sino pang maniniwala sa inyo yan? De La Rosa says Duterte statements under oath were just jokes. Sinong niloloko nyo dyan? Nanumpa siya dyan, no? Ibig sabihin, pinagtatawanan lang ang Senado. Nanumpa na, tapos joke lang din pala yan. Ano yun? Dahil mapapahamak sila dun eh. Sa pag-amin ni Digong eh, mapapahamak si Bato de la Rosa, mapapahamak mismo si Digong. Kaya ngayon, kumakambyo, ito po ay eh, joke lang. Ang sinasabi ni Senate President Escudero dito, ang kaibahan ng mga statement doon ni Digong sa media, no, sa kanyang press conference, hindi pwede magamit laban sa kanya. Kasi hindi siya nanumpa, wala siyang oath. Ito may oath eh. Nanumpa ito ka Kofi, napawang katotohanan lang ang sasabihin niya at pwedeng magamit sa kanya ang kanyang mga statement. Pero joke lang daw yan. De La Rosa says Duterte statements under oath were just jokes. Kayo eh, joke time. Kayo dyan. Kayo nagmumukhang joke time dyan. Senator Ronald Bato de La Rosa maintained that former President Rodrigo Duterte statements made to senators under oath were just jokes. Eh kayo ang joke dyan. Ano nangyayari sa inyo dyan? Headline ng ABS-CBN yan, Kakopi. O pa parang nyo i yan? Ano yan, Senator Bato de la Rosa? Paano naging joke lang yan? Talagang papahama kayo dyan, naging joke lang yan. Duterte had talked at length about instructing police officers to uh, go drug suspects into fighting back to draw para i, uh, ta il ilabas nila yung kanilang baril at manlaban sila. Yan daw ang uh, instruction ni Digong. Yan ang mismo sinasabi niya. Hinikayat niya yung mga pulis na i-trigger ninyo, i-encourage ninyo yung mga suspect na yan na ilabas ang kanilang mga baril at manlaban para tsugiin ninyo. Headshot agad o, dito nyo agad barilin. Hindi pwedeng warning shot, barilin nyo agad. So they could be killed and said that chiefs of police were part of the double death squads. Pero joke lang yan. <laughs> Ano yan? Ano yan? Sabagay, maraming statement si Digong doon na mali-mali na hindi consistent. Sinasabi niya, lahat yan nagdaan sa akin mga naging Davao Police Chief yan. Paking, pakinggan ko yan eh. Sa hearing, yun pala. Yung iba, hindi. <laughs> si Danaw halimbawa, hindi eh, man naging happy ng PNP yan eh. Sa Davao City. At marami pang iba na sinasabi niya, lahat nagsidaan sa akin yan. Hindi consistent. Mali-mali ang impormasyon. Hindi natin alam ko, dahil sa katandaan lang ito, ka-coffee. Pero si Bato ang naglilinis ng kalat ngayon ni Digong. Basta, as far as I am concerned, I know 100% nung sinabi niya na yung mga chief of police ko dyan dati, yung chief Philippine National Police na yan, nandyan sa kanan ko, mga miyembro ng mga leader yan ng DDS, alam ko nagbibiro siya, sabi ni Bato. Ulo, para paggamitin sa inyo sa korte yan, paggamitin sa ICC yan, ano sasagot nyo sa ICC? Joke lang yan. O pag idalhin sa korte yan, sasabihin yan, joke lang yan. Pwede ba yon? Eh kung nasa public transport ka nga, eh, mag-joke ka lang na may bomba, makukulong ka eh. ano pa ito, oh. pag amin na ito, na totoong may Davao Death Squad, totoong may DDS, at alinsunod din niya sa investigasyon ng Commission on Human Rights ng palahon ni Dilima na nag-i-exist talaga yan. Eh, isa pala si Bato sa mga commander dyan. Pero joke lang. <laughs> Sabi ni, ba, ni Bato, joke lang daw yan yung sinasabi ni Tatay Digong. <coughs> Ito pa ang mga linis niya. He said that police officials were obviously not part of Davao Death Squad, supposed vigilante groups that killed alleged drug personalities, and that Duterte saying they were was a clear joke. Malinaw na joke daw po yan. He said that Duterte often uses psychological warfare and always talks in extremes, superlatives, and hyperboles meant to frighten supposed criminals. Ano daw? Mabuo ka lang daw si ano? si Digong, Psycho War lang, All Bart no Bite, nagkukunyari lang, nakapag hindi ka tumigil, chuchugiin ka para matakot yung tao, pero hindi naman daw talaga chuchugiin. Mga extremes, mahilig daw po gumamit siya si Digong na extremes, superlatives and hyperbolies, meant to frighten supposed criminals. Duterte spokesperson and officials, when he was president, often used the same explanation for his controversial statement. Sabi mahirap pala maging boss itong si Digong. Linis ka ng linis. Kaya pala kinuha niya si Harry Roque. Si Harry Roque kasi magagaling maglinis eh. <laughs> Nadadaan sa bulaklak eh, ng pananalita eh. Nalilinis eh. Noong to ay eh, presidential spokesperson eh. Pero ano yan? Sinong niluloko niyo dito? Ang taong bayan. Marami naniniwala sa hearing na yan. At totoo yung sinasabi ni Digong. And then pag mapapahabak kayo, mapipiligro kayo doon sa statement, sasabihin niyo joke lang yan. Ano ba yan? Even the third statements detailing how he encouraged supposedly policemen to provoke criminals to resist arrest so they can be killed should be taken in that light. <laughs> Dilarosa Rosa said, Ano? Joke lang din yon. Ilang beses inulit ni Digong yon na in-encourage niya yung kanyang mga police, inutusan niya yung mga pulis na i-encourage niya yung mga yung kriminal naman laban para pag nanlaban, nanlaban, tsugiin ninyo. Joke lang din yun. Pa, hindi joke yun. Kasi 6,000 plus ang recorded deaths. Joke ba yun? Hindi pa kasama dyan yung mga hindi na itala, hindi na i-report. Joke lang yun? Nako, yan ang ayaw ni Risa Ontiveros eh. Ginagawa niyong katatawanan eh. Seryosong bagay ito eh. Joke lang pala yun. As I have said, puro panakot niya yan sa kriminal. Puro panakot niya yan. He said, adding, he had never heard Duterte that kind of order and that he should not follow anyway. Oh, kasi mapapahamak siya dyan. De a former Davao City Police Chief and then later Philippine National Police Chief, said he also had no information on death squads made up of gangsters. Wala eh, nalaglag na eh. Kaya naglilinis na ito ngayon. Kasi for the longest time, dinidinay ni Bato na nag exist yung Davao Death Squad. Ang naglantad lang yan, si Digong, yung hearing na yan dyan sa Senado. And under oath pa, pero hindi ngayon, totoo, kasi joke lang yan. Ano ba talaga? Bato. Hindi ako aware, hindi ako aware. Alam ko may namamatay doon sa Davao at pinipilit na ina-attribute sa media, ng media, ng local media ng Davao sa Davao Death Squad kuno. Pero when you say Davao Death Squad na organized, na kuwan talaga yung dedicated para dyan, I have no personal knowledge sabi ni Bato. Actually, magulo din si, eh, si Digong eh. Sabi niya, mga gangster lang daw yan. Pero mga negosyante daw na gusto mag-tribe yung kanilang business. Ano ba talaga? Eh, meron sa inyo nagsisinungaling. Si Bato o si Digong o dalawa sila nagsisinungaling. Hindi mo na maintindihan tuloy. Naluloko tuloy ang taong bayan ngayon. Oh, sana magising kayo mga DDS. Oh. Tama ba yan? Pag napipiligro, kakambyo, sasabihin, joke lang yan. Former Senator Laila Dilima told the Senate Blue Ribbon Subcommittee on Monday that she had investigated reported EJ case by the DDS. Marami, reported by the media. May nakikita ang bangkay, nakalagay doon, DDS. When she was a commission on human rights chair, but that witnesses were too afraid to go on the record for cases to be filed. E natatakot eh, baka balikan sila eh. Baka puntahan sila ng mga DDS sa sinasabi na ito eh. De La Rosa said he believes there is no need for Duterte to clarify his position. Bakit ganun? Ba't siya pipigilan? I-clarify ni Digong yan. Eh, ano, baka pasinungalingan na naman yung sinabi niya. Oh, wala, labas talaga na sinungaling talaga si Bato dito. Kung joke yan, i-clarify niya. Maganda rin yan, di ba? Kung totoo joke nga talang yan, kasi mamaya si... D si Dilarosa lang eh, si Bato lang ang nagsasabi na joke yan eh, pero kay Duterte totoo yan eh. Baka siya lang ang nagsasabi niyan eh. Dapat yan. Hindi dapat i-clarify yan ni Digong. Pero sabi ni Bato, huwag niyo na i-clarify. Hindi niya na kailangan i-clarify yan. Ano ba talaga? It's up for you to decipher kung yan ay biro o yan ay totoo. So kung gusto niyo gawin totoo, go ahead, gawin niyo. Seryosohin niyo yan. At i-file yung kaso sa korte. He said, at ganun nga ang mangyayari. Kasi mismo si Senate President, Escude, Senate President Jesus Escudero na ang nagsabi. And si Chel no? na pwedeng magamit yan ng mga biktima and mag-file kayo ng kaso. O, yari si Bato dyan. Kaya kinakabahan niya si Bato eh. Kaya naglilinis ngayon at sasabihin niya joke lang yan. Kabado kasi siya dyan. De La Rosa joins those who believe that the 30 statements before the Senate Blue Ribbon Subcommittee investigation on the war on drugs may be used against him in court. Malihim, malamang sa malamang. Gagamitin talaga laban sa inyo yan. At least alam niya. Kaya naglilinis yan. Pwedeng magamit yan against him. Lalong-lalo na under oath siya. ba diba? Nagsalita siya roon. Depende na sa kanya, how is he going to defend himself? Kasi nga, hinahamon pa nga niya yung mag -iimbestiga. Lahat ng komite na nag sa kanya, you file cases against me. Kung meron kaya ebidensya, kasuhan daw siya. O, oh, ayan na hinihingi ninyo. Yan, kaso. Sige. Kasi wala naman mangyayari dyan sa House of Representatives eh. Ang, se ang Senado, wala rin mangyayari dyan ka-coffee. In the legislation lang naman dyan yung pinaka-purpose yan. Hindi rin sila makakukulong dyan eh worst case lang cited in contempt makulong sila dyan pero dyan lang sa jurisdiction ng senado o ng kongreso o ito na may nangyari pala no? may nangyari pala kahit pa paano napahamak nakasabi pa nga ni Risa Ontiveros ang isda na uhuli sa bibig kahit pa paano magagamit nila ito bilang ebidensya kasi testimonya yan eh nanumpa siya dyan sa testimonya niya kahit pa paano may nangyari din naman pala magagamit yan bilang ebidensya para ma-file nila yung kaso na yan po yari kayo dyan. <laughs> Nilaglag ninyo ang mga sarili ninyo. Nag-self-destruct kayo dyan. De La Rosa said that Duterte's use of foul language is just part of his nature. Wala naman talaga siyang minura doon sa miyembro ng komite. Wala naman siyang minura doon na ibang tao. Sabi ni De La Rosa. Hindi yun yung issue eh. Wala naman issue sa pagmumura eh. Hindi naman issue yan. Do, hindi dapat yan ginagawa o hindi maganda ting sa paningin ng mga bata yan, sa paningin ng tao na sa Senado iniibitan mo at nagbumumura ka. Hindi naman dapat talaga yan. Pero hindi yun yung issue. Yung issue dyan, yung mga pag-amin na nag exist yan yung double death squad na yung utos ni Digong na i-encourage itong mga uh, criminal suspect, suspect pa lang ka-coffee, wala pang verdict na suspect naman laban sa police para mabaril sila, machugi sila ng otoridad. Kaya palang daming namatay under the custody of PNP na mismo ha. Nasa kulungan na ha, ng laban daw. Eh paano, yun naman palang instruction eh. Not to mention the reward system na sinasabi ni Garma. Ano ko, mabigat-bigat yan, kakofi. At kinakailangan nilang sagutin yan. Yari sila dyan. Sabi sa comment section, no, mananalo pa kaya itong si Bato? Tingin ninyo. Kung iboboto nyo, mananalo. Pero kung hindi nyo iboboto, hindi mananalo yan. Biro na naka-under oath. Yung pwede ba yun? Naka-biro. Best joker talaga si Bato. Sabi ng mga netizens. So, huwag nyo naman kaming gawing TANGA. Butante na nga. TANGA pa. Pack this Bato under oath tapos biro. Wala talaga maniniwala kay Bato dyan na biro yan. Mukhang nagbibiro ba si Digong doon sa statement na yan? e sana, binawi niya agad yung statement niya yan para maklarify niya. Nakaminits siya, no? Nakatranscribe yan. Oh. Naka -transcribe, yan. Ita transcribe yan every single word na sinabi ng bawat isa resource person, interrogator, member of the Senate, lahat yan, lalabas sa dokumento na yan. Itatranscribe yan, sabi po nga ni Trillanes, nasa ICC na yan. Eh. Hindi pwedeng joke yan. Kung joke yan, dapat binawi niya. Simply put, makiri lang daw. Sino ba ang nag sa mga yan at puro makiri ang alam? Exactly. Diyan na kayo umikot sa makiri na yan. Pag nauhuli kayo, sasabihin, joke yun. Ano yun? Under oath? Tapos joke? Hindi naniniwala mga netizens sa kanya, oh. Ewan ko, mga DDS na lang siguro naniniwala dyan. <laughs> Paano naging joke yan? Dahil dihado kayo, joke kayo. Nako, ewan ko sa inyo. Anong komento nyo dyan, Kakofi? Sige, anong masasabi nyo dyan? Ilagay dyan sa ating comment section ang inyong opinion at ang inyong reaction. Nasa YouTube po kayo, please subscribe na lang po kayo. Baka di pa kayo nakasubscribe at hit nyo na rin po yung notification icon para kayo updated sa ating mga bagong upload. Nasa YouTube, eh. Facebook po kayo, please like and follow sa ating Facebook page ang Kakofi at comment lang po kayo dyan. Now, yung sa inyo. Maraming salamat po sa mga sumama sa atin as always no, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Maraming salamat po sa mga sumama. Ingat po kayo, nasaan man po kayong panig ng daigdig. Hindi joke yon ha. Nag-take ng o, tapos joke, hindi kami naniniwala sa'yo. Bato de la Rosa. Bye-bye!